Search na ko ang song na Baliwala Tulba. Buha nga, imo mang pangalan ang nigaw. Shout out day ko sa akong ex nga sige pangumusta na ako. Pag sure ba, huwag makigbalik ka kay para makapagandam ko. Bago! Kapoy saka eh. Oh, bukid kayo. Kapoy. Pero mas kapoy gining makauyab tag tupakon.